Hello, good afternoon mga katinta. Dito na naman tayo sa ating bagong video. Ngayon, ang gagawin ko ngayon is sa snake. Sa mga nagtatanong po, paano kami gumawa ng design? Pag gumagawa kami ng design, laging custom made. Pakita po sa inyo kung paano binuot ang design na to. So, ayan. Bali, ginagawa namin lagi is humingi kami ng idea sa kliyente. Tapos, kami nag-decide kung ano yung pinakamagandang option para ilagay sa balat. So, hanggang bubuin namin siya sa Procreate. So, meaning, hindi kami nakakopya ng rekta na sa balat kasi nga mas maganda yung lalagyan mo ng sarili mong taste. Sa mga ibang kliyente dyan na gusto mong patato, ganun po mangyayari sa atin, ganun gagawin natin. So, gagawa tayong design na aayon sa paglalagyan kung saan